Hi! So, I have a new package to unwrap this afternoon. So, this is the Together plushies. So, I got two of them, yung kay Sarawat and kay Tain. So, if hindi pa kayo familiar dun sa plushies, yun yung pinakita doon sa trailer. So, kung napanood yung trailer ng special episodes, makikita niyo na meron silang dalawang plushies doon. So, actually matagal ko na ito nakikita sa Shopee. So, I got this in Shopee. And ang pangalan ng shop is J-Dom Toy Shop. So, matagal ko na siya nakikita. Pero hindi ko siya pinapansin that time. Because medyo na mamahalan ako sa price niya. Kasi 600 each. So, gusto ko naman pag kinuha ko siya, dalawa. So, kung dalawa, magkano yun? 1,200. So, parang napaka-costly, di ba? So, nilagay ko lang siya sa likes ko. So, ini-ignore ko siya. Then, tine-check ko din naman yung stock. Sabi ko, hindi naman nababawasan. Maybe I can buy it soon. Diba? If I have, like, enough funds naman. And then, eto, July 31st, I still remember the date na in-order ko siya. Kasi July 31st, nilabas yung trailer. So, I'm watching the trailer. I don't know, pero gabi yun. And then, sabi ko, parang nakita ko na to before ha. Then, sabi ko, ganito yung itsura nung nakita kong flashes dun sa Shopee. Then, ang ginawa ko agad, binrowse ko agad, hinanap ko ulit siya. Then, nakita ko, parang kagaya nga nung nasa trailer. So, medyo na-amaze ako that time kasi yung product is like 1 month old na. 1 month old na doon sa shop. Pero yung trailer, kapapalabas lang nung July 31st. Or yeah, July 31st. So, sabi ko, wala, amazing. So, ginrab ko agad siya. I made sure na the same night na add to cart and na proceed to check out ko yung plushies. So, eto, dumating siya today. So, I will unwrap them para makita nyo din how they look like. So, i-open ko yung package. So, open it. Oh. So, ito. Yes! So, it's time. Tulit kami ng suot. So, hindi mamaya natin buksan. Ito isa naman. Sarawat. Oh. Cute. So, tapan muna natin yan. Buksan muna natin sila each para ma-check natin yung quality. Diba naka-match pa kami ng damit. So I made sure na suot ko yung jersey pag inarap ko para tulad kami ng suot ng plushie. So, ayun. Wow. Ang ganda ng quality. Matigas siya. I mean, siksik siya. Hindi, siksik siya. So, hindi siya mapipisa agad. So, okay. So, ayun nga. Yung video. Ano nga ba sinasabi ko? Ayun. So, yung quality niya, okay naman. Maganda. Kasi, embroidered yung face. Embroidered din sa likod. Yung mga details niya. And, para talaga siya yung mga plushies na nabibili mo sa mall. Given na sila talagang gumagawa nito, yung J-Dom. Kasi nakita ko, nag-offer din sila ng personalized na plushies. Hindi ko lang na-ask how much the cost is. Pero siguro yun yung talagang kung gusto mo kamukha mo, kagaya ng damit mo, parang ginawa nila dito, ginaya nila yung damit doon sa series. And then, if gusto niyo din mag-grab nito, make sure na mag-direct kayo doon sa shop nila. Kasi may mga nakita na ako nagre-resell nito. Medyo costly na kasi pinatungan na nila syempre yung price. So, if you want to get this for only 600, mag-direct na ka lang kayo sa shop nila, which is yung J-Dom. I think meron din silang Facebook page with the same name. Parang sinearch ko na sila sa Facebook, then parang same name din yung ginagamit nila if you want to grab this. So, I'll make a video, a closer look, para mas makita nyo sila ng malapitan. Yes! So, these are the plushies. Cute, no? Tapos, ayun nga, okay yung quality niya. As you can see, sa eyes, sa face details, sa hair, also yung number, pati dito sa likod. They were all embroidered.
So, mas long lasting siya. Kasi merong iba, 'di ba, parang piniprint nila yung details dun sa mga plushie. Minsan kasi nakukutkot or katagalan, yun, natatanggal sila. So, okay na okay yung quality niya. Tapos ayun, I noticed the faces kasi um nung nagtook ako ng screenshot ng faces ng plushies doon sa trailer, and I noticed na si Tyne nakangangang doon, and then si Sarawat nakasimangot din talaga. So sabi ko, ala, ang advance naman nila mag-isip kasi 1 month ago nilabas na nila yung plushies doon sa shop nila, hindi pa naman pinapakita yung trailer noon. So hindi ko alam if nakakita na sila ng reference or if nag-leak ba yung look ng mga plushies na gagamitin doon sa series. Pero amazing lang na kagaya ng faces nung nando sa trailer yung ginawa nila. So, ayun. So, this is them, Sarawat and Tain. So, that's it guys for this video. Bye-bye!